Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa bidyong ito ay kung paano mag-fill out ng BIR Form 1701 na Annual Income Tax Return para sa mga individual taxpayers na ang method of deduction ay Itemized Deduction. Ang method of deduction ay ito po ang paraan kung paano ka mag-claim ng expenses or deduction sa inyong sales or receipts. Mahalaga ang method of deduction mo kasi ang income tax na ating babayaran ay nakabase sa net income. Ang net income po ay ito po ang kita natin sa business or ito ang sales mo, bawasan mo ng cost and expenses. Currently, dahil sa train law, ang income taxation natin sa Pilipinas ay nagkaroon ng dalawang tax rates or manner to be taxed at ito ay ang graduated rates at yung isa naman ay ang 8% income tax rate. Under sa 8% income tax option, ang allowable deduction mo lang ay 250,000 pesos. Then lahat ng sobra, isa-subject na sa 8% income tax. For more information regarding sa 8% income tax option, please watch my other videos regarding dito. Then, under naman sa graduated rates, mayroon dito dalawang method of deduction at ito ay ang optional standard deduction or OSD at ang isa naman ay itemized deduction. Under sa optional standard deduction, ang maximum allowable deduction mo naman ay 40% ng iyong sales or net sales. Kung gusto mo ng topic paano mag-fill out ng annual income tax return for optional standard deduction, please watch po my other videos regarding dito. Kasi for this video, magpo-focus lang tayo sa annual income tax return na ang method of deduction ay itemized deduction. Now, sa itemized deduction naman, ang i-claim mo ng mga expenses, costs, or deduction ay hindi po siya fixed amount gaya sa 8% income tax option. Then, hindi rin siya nakapako at a certain percentage lang ng net sales mo gaya ng optional standard deduction. Kundi, allowed po kayo mag-claim ng mga expenses, costs, or deduction as long na ito ay ordinary and necessary sa business mo. Meaning, ang i-claim lang na deduction dito ay yung related sa operation ng business mo. Hindi ka po pwede mag-claim ng expenses na ginagamit mo for personal use such as baon ng mga anak mo para sa pag-school or expenses nyo sa travel ng iyong magbabarkada. Dahil po sa possibility na pwede ma-abuse ng taxpayer ang itemized deduction maliban sa pagiging ordinary at necessary ng expense para maklaim as deduction, dapat rin po may resibo ka or supporting documents sa expenses na i-claim mo. Maliban pa dito, kung ang expenses na i-claim mo ay subject to withholding tax katulad ng rental expense at professional fee expense, ay kailangan ka magbawas ng withholding tax at mag-remit nito sa BIR para maklaim mo ang expenses as deduction. Now, punta na tayo sa BIR Form 1701 or ang Annual Income Tax Return for individuals including mixed income earner, states, and trust. Ang regular na 1701 ay may 4 lang na pages. At sa 4 na pages na ito, mayroon itong 9 parts. Ang part 1 ay background information ng taxpayer filer. Ang part 2 naman ay para sa total tax payable. Then ang part 3 ay ang details of payment kung saan ang nag-fill out dito ay ang bank employee kung saan ka nagbayad or ang revenue collection officer ng BIR kung sa BIR ka nagbayad na or nag-file. Ang part 4 ay ang background information of spouse ng filer. So kung wala po kayong asawa, hindi mo na ito kailangan i-fill out na part 4. Ang part 5 naman ay para sa computation of tax kung saan may 6 ito na schedules. Ang Schedule 1 ay para sa gross compensation income and tax withheld. Then ang Schedule 2 ay para sa taxable compensation income. So itong Schedule 1 and Schedule 2 ay i-fill out lang kung ikaw ay isang mixed income earner or kung hindi ka mixed income earner pero ang asawa mo naman ay compensation income earner. Ang Schedule 3 naman ay para sa taxable business income. Ang Schedule 4 naman ay para sa ordinary allowable itemized deduction. Then, ang Schedule 5 ay para sa special allowable itemized deduction. Then, ang Schedule 6 ay para naman sa net operating loss carryover. Then, punta na tayo sa Part 6. Ang part na ito ay para sa summary of income tax due.
Then, ang Part 7 naman ay para sa tax credits or payments. Then, ang Part 8 naman ay para sa tax relief availment. Then, ang Part 9 ay para sa reconciliation of net income per books against taxable income. Ngayon, before tayo mag-fill out, mag-assume muna tayo ng isang taxpayer na ilalagay natin dito sa Form 1701. So, assuming po Mr. James Bonifacio ay isang sari-sari store owner at ito po ang mga data niya sa business for year 2020. So, mayroon siyang sales na 1,800,000. Then, may beginning inventory siya na 100,000. Then, may purchases na 1,100,000 pesos. Then, may ending inventory siya na 80,000. Then, under naman sa operating and administrative expenses, mayroon siyang depreciation na 10,000. Mayroon siyang taxes and licenses na 8,000. Then, sa other expenses, mayroon siyang light and water na 35,000. Then, mayroon siyang store supplies na 12,000. Then, communication expenses, mayroon siyang 10,000. Then, repairs and maintenance expense na 8,000. Then, another data is mayroon siyang income tax paid from first quarter to third quarter na 25,000. Sa pag-fill out po ng 1701, unahin nyo ang mga parts na walang hinihinging summary. Like dito po sa part 2, sa total tax payable, kung titingnan nyo sa number 22, sabi dyan, tax due daw from part 6, item 5. So dahil dito, hindi mo muna ito i-fill out unless na fill out mo na ang part 6 ng BIR Form 1701. Sa pag-fill out ng 1701, hindi po kayo gagamit ng sintabo. Kasi kung titingnan mo yung form, wala itong provided na space para sa sintabos. Tapos may instruction dito sa form, sabi, do not enter centavos. Pag may 49 centavos or less ang amount, i-drop down nyo. Then, pero kung ang centavos ay 50 or more, i-round up nyo. Meaning, kung ang amount is 50,000.25, ilalagay nyo siya sa form as 50,000 pesos. Then, kung ang amount naman is 50,000 pesos 0.50, ilalagay nyo ito sa form as 50,001. Ngayon, mag-start na tayo mag-fill out ng BIR Form 1701. Unahin natin mag-fill out sa part 1 ng return. Sa number 1, ilagay natin ang year 2020. Kasi ito ang year ng taxable year natin. Sa number 2, i-X natin ang no kasi initial return ang ifa-file natin at hindi amended return. Ang amended return ay ang pag-ulit ng pag-file ng same return para makorekt or ma-change ang information na dati nyong nailagay. So since wala naman tayong na-file dati na return, kaya hindi ito amended return. Sa number 3, i-X natin ang no kasi hindi ito short period return kasi complete na 1 year ang operation natin. Sa number 4, ilagay natin ang TIN number. Then sa number 5, ilagay natin ang RDO code kung saan tayo registered na BIR District Office. Sa number 6, i-X natin ang single proprietor kasi engaged in sari-sari store ang example natin. Ang professional, gagamitin lang yan kung ang taxpayer ay nag-practice ng profession like lawyer, doktor, accountant, professional athlete at madami pang iba. Ang estate and trust naman, gamitin lang yan kung ang business ay nakapangalan sa isang estate or trust. Then ang compensation earner, gagamitin lang yan kung employed ang taxpayer. Sa number 7, i-X natin dito ang business income under graduated income tax rates kasi ito po ang example na ini-illustrate natin. Then ilagay natin ang pangalan, address, zip code, birth date, email address, and citizenship. Then i-X natin itong no sa number 13 kasi wala tayong foreign tax credit. Then ilagay natin ang contact number. Then assuming single si Mr. James. Then mag-skip tayo dito sa number 17 kasi para lang sa taxpayer na may asawa. Sa number 21, i-X natin itong graduated rates at i-X din natin itong itemized deduction kasi
Ito ang option ni Mr. James. Now, itong part 2, hindi muna natin ito i-fill out kasi ang mga data dito ay galing sa ibang parts ng return. Kaya i-skip muna natin ito at balikan na lang natin ito mamaya. Itong part 3 naman, hindi natin i-fill out yan kasi ang nag-fill out niyan ay ang bank employee ng authorized agent bank kung saan tayo nagbayad o ang revenue collection officer ng BIR kung saan tayo nagbayad. Then punta muna tayo sa page 2 ng return. Dito sa taas na portion, ilagay muna natin ang TIN number din. Dito naman sa right side ang apelyido ng taxpayer. Itong part 4, dito nilalagay ang information ng asawa. Since wala pong asawa si Mr. James, kaya mag-skip tayo sa part na ito. Naupunta na tayo sa part 5. Sa schedule 1 and 2 ng part 5, i-fill out lang yan kung mayroon tayong compensation income. Since yung ini-illustrate lang natin ay yung purely business income under graduated rates, mag-skip lang tayo dito. Now sa schedule 3 naman, ito na yung para sa business. So yung schedule 3 ay hinatid sa dalawa. Yung 3.A ay para yan sa business na gumagamit ng graduated rates, while yung 3.B naman ay para yan sa business na gumagamit ng 8% income tax. So since ang ini-illustrate natin ay business with graduated rates, kaya hindi tayo mag-fill out dito sa schedule 3.B. So sa number 8 ng schedule 3.8, humihingi siya ng sales data. So based sa data ni Mr. James na pinakita ko kanina, ang sales niya ay 1,800,000. Kaya ilalagay natin dito ang 1,800,000 pesos. Sa number 9 naman, i-blank lang natin yan kasi wala tayong data na nagkaroon si Mr. James ng sales return, allowances, and discount to customers. Sa number 10 naman, i-carry over lang natin ang 1,800,000 kasi wala naman tayong na-deduct from number 9. Sa number 11 naman, humihingi siya ng cost of sales or services. Ano ba ang cost of sales or services? So ito po ang direct cost ng business. Bali kung wala kang direct cost, wala ka ding sales. Ang example dito ay kung nagbebenta ka ng bigas, syempre bumibili ka din ng bigas. So ang direct cost mo dito ay ang halaga ng pagkakabili mo sa bigas na nabenta mo. For example, bumili ka ng 10 kilong bigas for 10 pesos per kilo. At nabenta mo ang 8 kilo nito for 15 pesos per kilo. Based sa illustration, nagkaroon kayo ng sales na 120 pesos sa pagbenta ng 8 kilong bigas for 15 pesos per kilo. At ang direct cost mo dito or cost of sales ay 80 pesos para sa 8 kilong bigas na nabenta mo. At ang 2 kilong bigas na naiwan or hindi nabenta ay hindi mo yan isasama sa cost of sales kasi hindi pa siya nabenta. So balikan natin ang data ni Mr. James. Dito sa kanyang records, mayroon siyang beginning inventory na 100,000 pesos. Then may purchases siya during the year na 1,100,000 pesos at may ending inventory siya na 80,000 pesos. Ang beginning inventory, yan po ay kasama sa mga binili mo last year pero hindi mo siya nabenta last year. Ang purchases naman, yan ang mga binili mong paninda during the current year. Then, ang ending inventory ay yan ang hindi mo nabinta during the current year. Ang ending inventory ay pwede yan galing sa beginning inventory. Pwede rin siya galing sa current purchases basta hindi siya nabinta during the current year. So, paano natin makukompute ang cost of sales ni Mr. James? Sa pag-compute po ng cost of sales, una, dapat i-add natin ang beginning inventory at ang purchases. So, that is 100,000 na beginning inventory plus 1,100,000 na purchases, magre-result yan to 1,200,000 pesos na total goods available for sale or ang cost ng mga paninda mo na pwede mo mabinta during the year. Then, ibawas natin ang ending inventory na 80,000. So, magre-result yan ng cost of sales na 1,120,000 pesos. So, bakit ibinawas ang cost na 80,000 pesos? Kasi hindi pa siya nabinta. Then, pag sinabi pong cost, meaning yan ang halaga ng pagkabili mo sa supplier mo. Pero pag ang cost na yan ay pinatungan mo ng markup or tubo,
tapos nabenta mo siya, ang tawag na doon ay sales. At ang difference naman ng sales at cost, ang tawag naman doon ay gross profit or tubo. So since na-compute na natin ang cost of sales ni Mr. James, ilagay na natin ito sa number 11 ng Schedule 3.A ng return. Dito sa number 12, dito natin ilalagay ang difference ng sales at cost of sales na 680,000 pesos. Dito naman sa number 13, dito natin ilalagay ang ordinary allowable itemized deduction. So, sino ba ang nag-claim ng ordinary allowable itemized deduction? Ang pwede lang po mag-claim nito ay ang taxpayer na may business na ang method of deduction ay itemized deduction. Ang nag-avail po ng optional standard deduction ay hindi po makaka-claim dito kasi ang deduction niya ay nasa number 17 dito sa Schedule 3.A. While ang nag-opt naman ng 8% income tax option, ang deduction naman niya ay nakafix sa 250,000 pesos na makikita naman sa number 29 ng Schedule 3.B. So, balikan natin sa number 13, ang ordinary allowable itemized deduction. Dito sa portion na ito, may nakalagay na from Part 5, Schedule 4, Item 18. So, meaning hindi po tayo diretso makakapaglagay ng amount dito kasi kailangan muna natin pumunta sa Schedule 4 ng Part 5. So, puntahan muna natin ang Schedule 4 ng Part 5. Sa schedule na ito, makikita natin ang iba't ibang uri ng expenses. Sa pag-fill out dito, ilagay lang natin ang ating expenses na same dito sa Schedule 4. At yung walang kamatch, itotal na lang natin dito sa letter D ng number 17. Tapos, yung breakdown niya, makikita din naman yan sa i-attach natin na financial statements. So, balikan natin ang mga expenses ni Mr. James. Ang unang expenses niya ay depreciation na amounting to 10,000 pesos. So, since may kapareho siya dito sa Schedule 4, ilagay natin yan dito sa number 5. Ang next expense naman niya ay ang taxes and licenses amounting to 8,000 pesos. Since may kapareho din siya sa Schedule 4, ilagay natin yan dito sa number 15. Then, ang ibang expenses niya ay light and water na 35,000, then store supplies expenses na 12,000 pesos, then communication expenses na 10,000 pesos at repairs and maintenance expense na 8,000 pesos. So since walang kapareho ito sa Schedule 4, itotal na lang natin sila at ilagay natin sa letter D ng number 17 ng Schedule 4. So ang total amount na ilalagay natin ay 65,000 pesos. Then if ever po ang other expenses mo ay subject to withholding tax, dapat nyo i-specify bawat isa at need nyong mag-add ng additional sheet kung kinakailangan. So, since na-accomplish na natin ang Schedule 4, balikan na natin yung number 13 sa Schedule 3.A. So, ang total ordinary and allowable itemized deduction natin ay 83,000 pesos. Sa number 14 at number 15, i-blank lang natin yan kasi wala tayong expenses or deduction na pwede dyan. Sa number 16, i-carry over lang natin ang total expenses natin na 83,000 pesos. Sa number 17, i-blank lang natin yan kasi para yan sa nag-avail ng optional standard deduction. Sa number 18, yan yung result sa number 12. Bawasan ng expenses galing sa number 16, so may net income tayo dito na 597,000 pesos. That is 680,000 pesos na gross income less 83,000 pesos na expenses. Sa number 19 at 20, i-blank natin yan kasi wala naman tayong other non-operating income. Sa number 21, i-blank din natin yan kasi wala namang na-receive si Mr. James from General Professional Partnership. Sa number 22, i-blank natin yan kasi wala naman tayong other income from number 19, 20, and 21. Sa number 23, carry over natin ang net income na 597,000 pesos kasi wala naman tayong naidagdag from number 22. Sa number 24, i-carry over din natin ang 597,000 pesos. Then dito po sa number 24, if ever po mixed income earner po kayo or employee at the same time may business, i-add nyo sa taxable income from business ang taxable compensation income nyo from
employment galing sa number 6 ng Schedule 2 ng Part 5. Now dito sa number 25, dito natin ilalagay ang income tax due sa total taxable income natin gamit ang applicable tax table na makikita dito sa baba ng page 4 ng BIR Form 1701. Ang table sa kaliwa, yan yung applicable na table para sa taxable year 2018 up to 2022. Then ito naman sa kanan ay applicable siya pagdating ng January 1, 2023. So based sa table, ang income tax due natin ay 79,250. So sa taxable income na 597,000 pesos, ang 400,000 pesos dito ay may income tax na 30,000 pesos. At ang 197,000 naman dito ay may income tax rate na 25% or an amount of 49,250. So bali pag tinotal mo yan, yung 30,000 at 49,250, magre-result yan to 79,250. Now punta na tayo sa page 3 ng BIR Form 1701. Dito sa taas, ilagay muna natin ang TIN natin at ang apelyido. Dito sa Schedule 3.b, i-blank lang natin yan kasi applicable lang yan sa nag-avail ng 8% income tax na mixed income earner. Ang Schedule 4 naman, ito ang fill out natin kanina sa Ordinary Allowable Itemized Deduction. Dito naman sa Schedule 5.a, 5.b, Schedule 6.a at 6.a1. I-blank na lang natin ito kasi wala naman tayong Special Allowable Deduction at saka yung Net Operating Loss Carryover. Now, punta na tayo sa page 4 ng BIR Form 1700. Dito sa taas, ilagay muna natin ang TIN natin at ang apelyido. Dito sa Schedule 6.a.2, i-blank din natin yan kasi wala namang spouse si Mr. James. Now, punta tayo dito sa Part 6. Ito ang Summary of Income Tax Due. Dito sa number 1 ng Part 6, dito natin ilalagay ang income tax due na na-compute natin kanina sa number 25 ng Schedule 3.a sa Part 5 doon sa page 2 ng BIR Form 1701. So that is amounting to 79,250. Dito naman sa number 2, number 3, number 4, i-blank lang natin yan kasi wala tayo niyan at bihira lang ang nagkaka-claim yan kasi mayroon yan mga special law na nag-grant or specific provision of the tax code na iba ang tax rate nila. Sa number 5, i-carry over lang natin ang tax due sa number 1 ng Part 6. Now, punta na tayo dito sa Part 7 ng return. Ito yung tax credit or payments or ito ang mga advance payment mo ng tax or pambawas sa tax due na na-compute mo sa Part 6 ng 1701. Now, dito sa number 1, i-blank lang natin yan kasi wala naman tayong prior year 6 credit. Sa number 2, dyan natin ilalagay ang mga nabayaran natin na income tax from first to third quarter. So, based sa information ni Mr. James, may nabayaran siyang 25,000 pesos. So, ilagay natin ito dito sa number 2. Sa number 3, dyan mo i-claim kung may mga withholding tax credit ka for the first 3 quarters na supported by 2307. Since wala tayo niyan, i-blank lang natin to. Sa number 4 naman, i-claim ang withholding tax credit for the 4th quarter na supported by Form 2307. Since wala din tayo niyan, kaya i-blank din natin yan. Sa number 5 naman, i-claim natin ang tax credit na makikita sa BIR Form 2316. Applicable lang ito para sa mixed income earner or employed at the same time may business na taxpayer. Sa number 6, dyan mo i-claim kung may previous return ka na final. Since hindi amended return ang final natin, kaya i-blank din natin to. Sa number 7, 8, and 9, i-blank din natin yan kasi wala naman yan si Mr. James. Sa number 10, ilagay natin ang total ng tax credit, so that is 25,000 galing lang sa quarterly income tax payments. Sa Part 8 naman, i-blank din natin yan kasi wala naman tayong special rate or hindi tayo qualified sa mga special rate or exempt transaction. Sa number 9, dito sa reconciliation of net income per books against taxable income, ilalagay natin dito sa number 1 at number 11 ang taxable net income natin na 597,000 pesos. Then, i-blank lang natin or zero ang ibang mga parts kasi wala naman tayong non-deductible expenses, taxable
non-taxable other income, non-taxable income, income subject to final tax, at special at other allowable deductions. Now, balik na tayo sa page 1 at puntahan na natin ang part 2 or the total tax payable. Dito sa number 22, ilagay natin ang tax due na na-arrive natin sa number 5 ng part 6 sa page 4 na amounting to 79,250. Dito naman sa number 23, ilagay natin ang total tax credit payments na na-arrive natin sa number 10 doon sa part 7 sa page 4 na amounting to 25,000 pesos. Then dito sa number 24, ito yung difference ng tax due at tax credit. So that is 54,250 pesos. Then dito naman sa number 25, dito natin ilalagay kung gusto nating mag-avail ng second installment. So assuming mayroon tayong pang full payment sa 54,250, kaya i-blank lang natin ito. Sa number 26, i-carry over lang natin ang 54,250. Then dito naman sa number 27, 28 at 29, dito ilalagay ang mga penalties in case na late tayo mag-file, na late tayo magbayad or narumbin yung pagbayad natin. So assuming wala tayong penalties, kaya i-blank lang natin to kasama ang number 30. Then i-carry over po natin ulit ang 54,250 dito sa number 31 at number 32. Then pirmahan ang return at i-attach ang mga required attachments like statement of management responsibility, financial statements, at proof ng quarterly income tax payments. Then, pwede na tayo magbayad sa authorized agent banks ng BIR District Office na may jurisdiction sa registration natin, or pwede din sa Revenue Collection Officer doon sa mga lugar na walang authorized agent banks. Ang pagbayad at pag-file ay dapat on or before April 15 ng year 2021. Then, pwede rin po tayo magbayad through online payment like GCash and PayMaya, kaya lang required tayo i-file ang return online through BIR Form facility na makikita sa BIR website. At required din tayo mag-submit sa BIR ng hard copy ng 1701 at ng mga attachment nito kasama ang validation receipts na pinadala sa email mo dahil sa pag-online filing. Pag mag-manual filing po tayo ng BIR Form 1701 sa BIR o sa authorized agent bank ng BIR, dapat po 3 copies ang isasabit natin kasama ang mga required attachments. Okay, reminders. Ang Form 1701 ay generally 4 pages kasi yun ang nakasad sa train law. Ang 4 pages na 1701 ay from part 1 to part 9. Pero pwede yan magkaroon ng part 10 kung kayo po ay mayroong multiple tax regimes. Ang tax regime po ay ito yung manner kung paano kayo tinatax tulad ng regular tax rate na graduated rates or 8% income tax rate. Mayroon din ang special rate like sa private hospital at educational institution. Then ang pangatlong tax regime ay kung may activity kayo na exempt from income tax. Ang part 10 na ito ay ito yung page 1M at page 2M ng 1701. Maliban sa part 10, mayroon din itong part 11 at ito yung page 3M at page 4M ng 1701. Ginagamit naman itong part 11 kung mayroon pong more than one activity per tax regime. For example, regular ang tax regime mo pero ang activity mo ay may business po kayo tapos mayroon din kayong practice of profession. Dito required na kayo mag-attach ng page 3M at page 4M. Another example, mayroon kayong sales of hardware materials tapos may additional business ka na restaurant. Ang hardware at restaurant ay nasa parehong na tax regime pero magkaiba sila na activity kaya need nyo din mag-attach ng page 3M at page 4M. So that's it for the topic. Don't forget to like my video and subscribe this channel. Thank you.